Wala akong ginagawa sa'yo, Franz. Malinis ang konsensya ko. Hindi kita niloko. Kaya maghiwalay na lang tayo. Hinding-hindi na ako uuwi sa bahay. Sige, maghiwalay na lang tayo. Wala kang kwentang asawa. Masyado kang naniniwala sa tatay mo. Mitch, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, Franz? Gusto ko sanang mangibang bansa. Ano? Mangingibang bansa ka? Ano naman ang nakain mo at naisipan mo yan? Nasa kolehiyo na si Myla. Kailangan ng pera para matustusan yung pag-aaral niya. Malaki naman ang kita mo dito ah. Bakit kailangan mo pang mangibang bansa? Oo nga, pero hindi sapat sa atin yun. Tsaka gusto ko rin makapag-ipon para makapagpatayo tayo ng sariling bahay. Bahala ka. Nagdidesisyon ka ng mag-isa? Para din naman sa atin to. At para sa anak natin. Sige, pero pag umalis ka, dun kami kila nanay titira. Huwag dito. Bakit pa kayo aalis dito? Kasi, nakakahiya naman sa tatay mo. Sige, payag na ako. Kailan ba ang alis mo, kung sakali? Sa susunod na linggo na. Ano? Nagdesisyon ka na pala? Hindi mo man lang pinaalam sa akin? Bahala ka na nga! Oh, Myla, wala ka bang pasok ngayon? Wala po, ma. Bakit po? Samahan mo sana ako sa bangko. Ilabas natin ang pera na pinadala ni Papa mo. Ganun ba, ma? Pwedeng kayo na lang at maglalaban na lang ako dito? Sige anak, ako na lang mag-isa. Maglinis ka na rin dito sa loob ng bahay. Siya nga pala, ma. Pag tumawag si Papa, pwedeng pasabing dagdagan niya yung pera ko. Dumarami na kasi yung gastusin ko. Sige anak, sasabihin ko. Sapat lang kasi ang pinapadala ng Papa mo sa buwan ng gastusin natin. Akala ko ba malaki yung sahod ni Papa doon? Yun ang sabi niya, pero ewan ko ba? Sige anak, alis na ako. Ikaw na muna ang bahala dito sa bahay natin. Sige, ma. Ingat po kayo. Kukunin ko na sa bangko ang pinadala mo. Ako lang mag-isa. Sige, ingat ka dyan. Parang kilala ko ito, ah. Yung kaklase ko noon. Tama! Siya nga! Si Franz nga! Parang nasa ibang bansa siya. Matawagan nga. Sino naman kaya to? Gabing-gabi na. Hello? Sino to? Si Franz ba ito? Oo, ako nga. Sino ka? Ako si Ruby. Yung kaklase mo noon. Ah, oo. Naalala ko na. Ba't ka pala napatawag? Nasa ibang bansa ka na pala. Siguro mayaman ka na, no? Mahigit 1 taon na ako dito. Saka, hindi naman ako ganun kayaman. Kamusta ka naman? Ayos lang naman. Dito pa rin sa Pilipinas. Kaso hiwalay na ako sa asawa. Ma, meron na ba yung padalang pera ni Papa? Meron na, Myla. Kukunin ko sa bayan mamaya. Bakit mo na itanong? Ubus na kasi yung pera ko, ma. Marami kasing gastusin sa eskwelahan. Ganun ba, anak? Sabi ko kasi sa iyo, ma, na padagdagan mo yung perang pinapadala sa akin ni Papa. Sinabi ko naman, anak. Pero ganun pa rin ang pinapadala niya. Baka may pinag-iipunan lang siya. Samahan mo na lang ako sa bayan.
para kuhanin ang padala ng papa mo. Kayo na lang, ma. May gagawin pa ako. Tsaka pagod pa ako. Sige, ako na nga lang. Bakit kaya palaging umalis na mag-isa si Mitch? Baka may kinakatagpong ibang lalaki. Baka linuloko na niya yung anak ko ah. Tawagan ko nga mamaya yung anak ko at isusumbong ko siya. Ba't kaya hindi sinasagot ng asawa ko mga tawag ko? Siguro totoo yung sinasabi ng tatay ko na may lalaki na siya. Bahala ka kung niloloko mo lang ako. Kaya ko din magloko. Hindi na ako magpapadala ng pera sa inyo. Bahala na kayo sa buhay nyo. Naku, ang dami na palang tawag ng asawa ko. Bakit kaya siya napatawag? Hello, Ruby? Hello, Franz? Bakit ka napatawag? Oo, Ruby. Nami-miss na kasi kita. Talaga lang, ha? May sasabihin ka ba kaya ka napatawag? Malapit na akong umuwi. Diyan na ako uuwi sa'yo. At magsasama na tayo. Ha? Bakit dito? Hihiwalayan ko na kasi ang asawa ko. Sigurado ka ba sa desisyon mong yan? Oo, Ruby. Sigurado na ako. Ikaw ang bahala. Ayos lang naman sa akin yan. Niloko kasi ako ng asawa ko. Kaya tama lang ang gagawin ko. Kaya nga sa'yo ko na lang pinapadala ang mga pera ko. Hindi na sa kanila. Oh, Franz. Salamat pala sa mga pinapadala mo. Sige, Ruby. Basta hintayin mo ako dyan. Sige, Franz. Ingat ka dyan. Sino kaya yun? Oh, Franz! Dumating ka na pala! Ba't di ka man lang nagsabi? Gusto kasi kitang sorpresahin. Ikaw talaga, Franz. Tara, upo muna tayo. Ruby, magsasama na tayo. Hindi ba alam ng asawa mo na dumating ka na? Hindi, Ruby. Pinutol ko na kasi ang komunikasyon namin. Tsaka nag-iba na ako ng numero. Ganun ba, Franz? Alam ko pagod ka sa biyahe. Tara, kain muna tayo. Sige. Ma, wala pa ba yung padalang pera ni Papa? Wala pa nga eh. Ma, halos 3 buwan na siyang walang pinapadala. Oo nga eh. Nagtataka na nga rin ako. Baka may masamang nangyari na sa kanya, Ma. Tumawag na sana ang kumpanya na pinagtatrabahuan niya kung ganun. Tinawagan niyo na ba siya, Ma? Hindi ko na nga siya makontak eh. Parang nag-iba na siya ng numero. Eh, paano yun, Ma? Titigil na ako sa pag-aaral? Parang ganun na nga anak. Wala naman akong trabaho.
para tustusan ang pag-aaral mo. Umaasa lang naman kasi tayo sa padala ng papa mo. Eh paano na yan, ma? 1 taon na lang makakapagtapos na ako. Wala naman tayong magagawa, anak, kasi wala naman tayong ipon. Asan na ba kasi si Papa, ma? Iniwan na ba tayo? Hindi natin malalaman, anak, hanggat hindi natin siya nakikita. Paano na yung pag-aaral ko, ma? Hayaan mo, anak, gagawa na lang ako ng paraan. Alis muna ako saglit. Parang si Franz yun ah. Franz! Andito ka na pala sa Pilipinas? Hindi ka man lang umuwi sa amin? At sino tong babaeng to? Kabit mo? Tumigil ka nga dyan, Mitch. Saka huwag ka nga mag-iskandalo dito. Franz! Sino ba to? Ako lang naman ang asawa ni Franz. Ah, ikaw pala yung dating asawa ni Franz. Pwes, ako na yung bago ngayon. Halika nga dito. Dito tayo mag-usap. Nakauwi ka na pala dito sa Pilipinas? Hindi ka man lang umuwi sa bahay? Pinabayaan mo na kami ng anak mo? Dahil niloko mo ko. Ha? Niloko? Paano kita niloko? Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Alam ko na lahat. Ano ba yung pinagsasabi mo? Sinabi sa akin ni tatay na may lalaki ka raw. At palagi ka raw umaalis sa bahay ng mag-isa. At naniwala ka naman sa kanya? Oo, dahil tatay ko siya. Wala akong ginagawa sa'yo, Franz. Malinis ang konsensya ko. Hindi kita niloko. Kaya maghiwalay na lang tayo. Hinding-hindi na ako uuwi sa bahay. Sige, maghiwalay na lang tayo. Wala kang kwentang asawa. Masyado kang naniniwala sa tatay mo. Oh, bakit, ma? Bakit ganyan yung itsura mo? Anong nangyari? Anak, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun, ma? Nakita ko kanina ang papa mo. Ha? Saan, ma? Bakit hindi niyo siya kasama? Sa bayan, may kasamang ibang babae. Matagal na pala siyang dumating dito sa Pilipinas. Doon na pala siya tumuloy sa kabit niya simula nung dumating siya. Kaya pala hindi na siya nagpapadala ng pera sa atin. Oo, Myla. Dahil doon na sa kabit niya, pinapadala ang pera. Ano bang nangyari, ma? Bakit iniwan na tayo ni Papa? May nagsumbong kasi na meron daw akong lalaki. Ha? Hindi naman totoo yun, ma, di ba? Oo, anak. Malinis ang konsensya ko. Hindi ko siya niloloko. May tiwala naman ako sa inyo, ma. Eh, sino naman daw yung nagsumbong? Si Lolo Romeo mo. Sama naman ni Lolo. Pabayaan mo na lang siya, anak. Lolo mo pa rin siya. Pero, ma, Anak, may papakiusap sana ako sa'yo. ano yun, ma? Kahit anong ginawa ng papa mo, huwag mo sana siyang kasuklaman. Kinasusuklaman ko siya, ma. Dahil iniwan niya tayo. At dahil sa kanya, hindi ako makakapagtapos. Huwag, anak. Dahil sa akin lang nagkasala ang papa mo, hindi sa'yo. Oo, hindi siya naging mabuting asawa sa akin dahil ipinagpalit niya ako. Pero, naging mabuting ama naman siya sa'yo. Kaya huwag kang magalit sa kanya, Myla. Hindi ko maipapangako, ma, na hindi magalit sa kanya. Basta, ipangako mo yan, anak, para sa akin. Sa kabila ng ginawa ng Papa sa atin, ma, bakit ang bait-bait niyo pa rin sa kanya? Dahil yun ang tama, anak. Sige po, ma, gagawin ko po. Sige, salamat, anak.
Lumayas ka na dito sa pamamahay ko! O Ruby, bakit mo ako pinapalayas? Dahil masyado ka nang lulong sa sugal! Di ba ikaw din nagturo sa akin magsugal? Oo! Pero ngayon, wala ka ng pakinabang sa akin. Kasi wala ka ng pera. Ah, kaya pala minahal mo ko dahil lang sa pera ko. Oo! Kaya lumayas ka na dito! Lumabas ka na!